guys! Welcome back to my channel. The mother of all nature is here. So guys, nandito tayo ngayon sa isang municipality na malapit sa amin. At saka guys, tignan nyo, ang ganda ng view dito. Yan. So, we are here municipality or city of Naga, Cebu. So, ngayon guys, kasama ko aking anak at saka aking kapatid. So, mag-try tayo na mag-fishing. Kasi nakabili ako ng fishing rod sa Lazada. Mura lang yun, mga 200. And then, nakabili ako ng mga bait niya. So, try natin guys kung makahuli tayo ngayon. So, stay put guys. See you guys in a while. Ako ang kuan doon yung nasangit sa bato. Patay. OMG, walang nahuli guys kasi amihan. Malakas ang alon sa dagat. So, walang choice si Mother of all nature kundi at saka nagutom kami. So, nandito kami ngayon. Yan, sa isang kainan dito. Yan, may mga kainan dito guys. Tingnan niyo. So, pipili tayo ng snacks guys kung ano dito ang ating mabili. Yan. Guys, nandito na aming pagkain na libre ng aking kapatid. Yan. So, may barbecue tayo dito. At saka, ngoyo. At siomay de Cebu. At saka, pizza. Pizza, all-time favorite na pizza, guys. Anong brand ng pizza? Mom's Pizza. So, kain na tayo. Yan. Sinong gustong mag-barbecue? Snacks lang to guys ha. By the way, nahalo-halo pa pala. Ayan. Sarap talaga guys nung kumain ba ng it's double cake. Hala, wala ka na po. Ay, puso ko ito. Dola dito ate ay pagsagot ko. Lag na si Mother of nature. Dola dito doon. Ito nakabok mo. Dili ko. Thank you sa libre na snacks pet. Ito talaga yung paboritong pizza ko guys. Yan. Dito lang to sa Cebu. Yan, tignan nyo guys. Oh. Ang sarap kaya mag-mukbang, no? Dito sa may dagat. Ang tanga. Sumay, oh.
makapal yung buhok. Thank you. Di ba yun? Try naman natin yung siomay nila. Kayo guys, trip nyo kumain.